Oops, nakakatuwa. Madulas siya. Ayun, mga number one, gusto nyo ba ng ng ganito, tapos ng t-shirt natin? So tapusin nyo yung video para malaman nyo yung mechanics kung paano magkaroon ng ganito. Okay. Ryan Little.
na kami ng ng tulong. Di namin kayang ubusin yung hinain namin. So, in-invite namin sila para sila ang umubos. Anyway, mga number one, kung gusto nyo magkaroon ng ganito, tapos One Oragon shirt, kailangan nyo lang mag-like sa Facebook page, mag-subscribe sa YouTube, together with the notification bell, at sa aming Instagram. And kung sino man mati-check namin na lahat naka-like dun sa aming Facebook, YouTube, and Instagram, ay bibigyan namin ito, saka shirt, tapos sticker na pwedeng ilagay sa motor. Okay? So, maliligo muna kami. Bye! So, ayan. Tatalon tayo. Number one, enjoy na enjoy silang kumakain ng ating pagkain. Hindi kinaya ng powers. Woo! Woo! Bilang! Woo! Mga 5 minutes na ako nandito, wala pa rin akong lakas ng loob para tumalo. At ayun, at this moment, ubos na rin yung hinain nating pagkain. Nakakatuwa. Masaya silang kumakain. Bibilang ko 3. So weird. Tinatalon na ako. Videoan ko. Mas mataas pa yung dito sa kinalalagayan. Okay. Ito na. Bilang! Nagtalon na ako. Bilang! Bilangan mo hanggang 100. Do it! Just do it! 1, 2, 3. Ha? Pag di nagbutwa, kunin nyo ako. Pag di na ako nagbutwa, kunin ninyo ako. So weird. Woo! Ha! Ha! Oh, tuloy na! Bilang! 2! Doon sa ilong! Tagal ko sa taas. Unta! Ulit. Isang. Dapat. Yun ang sabay-sabay, 1-on-1.
One by one. Okay. Sunod. Sunod. Round 2. What's up mga number 1? Natapos na naman ang ating adventure dito sa San Pedro, Iriga City. Sulit na sulit. Ang ganda nung daan. Napapahon, sobrang paahon. And meron mga nakilalang bagong kaibigan. Woo! Diyan ba yung daan? Diyan. So yun, may na-meet kami si Manong. Anong, say hello. Tagasali sa nanin ka, no? Sani ka? Okay. Manoy, ingat tabi. So guys, please subscribe and hit the notification bell para updated sa panibagong adventure dito sa BICOL. I-explore natin yung iba't ibang lugar kasama ang ating mga tropa. Diba? Parang bihira lang to daanan. See you guys on our next vlog.